Hello mga kabit, update lang po sa KHALIFA Street. At ito ngayon po ang inyong matutunghayan pag kayo po ay napadaan sa lugar na ito. So ayan mga kamit, makikita niya po kung gaano siya kaganda. Nice. So mga kamit, enjoy watching lang at panoorin nyo po ang video na ito hanggang dulo. Nice. Nice. Nice.
Nice. Nice. So ayan po, thanks for watching. Keep safe and God bless. See you in the next one.